of Pangulong Ferdinand, written by Benny Ginto and interpreted by Lynette Ito. Barangay Santa Niña's entry, led by Barangay Captain Rodolfo Diaz Jr., Land Coordinator and Gilbert Bondo, Motor Nature Leslie Bondo, Head Electrician Aaron Bondo, Pagpas Bondo, Malapit na ang Pasko, muling sigurado. Rem. Ang lokaling kamukha, ipahulin ka ng Diyos. Walang maesang kalalo, bangin kabilang mo. Akin ay makasakit, pagnalig ka ng Diyos. Pagmasdan niya, itang isla at muna. Minsan mo nang tingnan, ingat ang wari ang malaga. May bukita man, gabi nating tirahan. Masaya ka, mga Pasko, pagkasasaya. Kapis naman na pepisan, pisang tinakaingitan. Ikaw maligay na buhay, detang sa lungkot na sindi. Ang galing Bernardino, imasubok Jesuso. Kaya waraling galing mo,